For today's video, mga kauragon, magluluto tayo ng lechong kinawalian. Lechong kawali. Mag-slice muna tayo ng sibuyas at pinakuluan natin yung karne. Tanggalin natin itong crispy flour. Dapat wala na ito. Lagyan natin ng sibuyas. Yo. Ikuan muna natin yung karne. Sibuyas at saka laurel kasi magluluto tayo ng lechong kawali. You know? Takpan muna natin. Takpan muna natin. Ayan, kauragon. Sarap yan, mamaya, lechong kawali. Hindi na. Talagang mo himpun kung saan nyo. Lim. Terus may pagmahit na yun. Yan. Yun mga kauragon. Kailangan natin tanggalin yung karne. Kasi mamaya, isisi natin ang malilit. Para mamaya mga kauragon, pag prito natin ang lechong kawali, medyo manipis para maluto ng maayos. Mga kauragon, papalamigin muna natin para mamaya slice natin ng malilit para maluto talaga sa lechong kawali. So yun po mga kauragon, kailangan natin itong slicein ng maliliit. Ganyan maliliit para mamaya pag nagprito tayo ng lechong kawali is talagang masarap talaga para lutong luto. Kaya tinanggal ko muna po siya doon sa pinakuluan. Yun. Tanggalin po natin yung buto-buto. Pero medyo malambot na po siya eh. Pero kailangan muna po natin siyang islisin para mamaya pagprito natin sa lechong kawali is talagang sarap. You know? Sus. Ang lechong kawali. Ito, pakuluan na natin dun sa kwan. May nilagay pala ako dun sa kaldero mga kauragon ng buto-buto. Tanggal lang pa. Tanggal lang. Sa mga hindi pa po dyan nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po at paki-hit na rin ng notification bell para updated kayo sa mga ganitong klaseng video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo. Kauragon, ito po yung buto-buto. God loves you. Yung buto ng kwan. Pang lechong kawali natin. Ang kinuha ko lang po pala dito yung medyo laman. Laman lang yung ano natin. Lulutuin natin lechong kawali. Kasi po yung buto, yung mga tirang buto, dito ko po inilagay para may sabaw mamaya. Masarap yan mga kauragon. So ayun po mga kauragon, hindi kumpleto ang lechong kawali kung walang kawali. Ayun po, may kawali. Lechon na lang ang kulang. So ayun po, pinainit ko na po yung kawali. Ilalagay pag mainit na yung kawali, yung mantika. Po yung mantika natin. Lalagay ko na po yung mantika. Yo! Yun o. Nabuhos na. Mantika. Mamaya po marami na mantika niyan. Kasi magmamantika po yung piprituhin natin na karne. Yung lechong kawali. Mga kauragon.
So yun po mga kauragon, mainit na po yung kawali natin. Lalagyan na po natin yung karne na ating pinalambot kanina. Yan po, yun o. Ayun, ayun na. Ayun o. Mahinaan po muna natin ang apoy. Kailangan yan, mahina lang ang apoy para mamaya toasted talaga, para crunchy. You know? Lechong kawali. Yun no? Lechong kawali. Ito ang kuragon. Tukan-tukan pa. Medyo malakas ang apoy. Tandaan lang natin para crunchy talaga, crunchy. So yun po mga kuragon, ito na po yung naprito ko. Islisin po natin ang maliliit para sausaw na lang natin sa Mang Tomas. Sana all. You know? Islisin po natin ang maliliit para mamaya sa Mang Tomas. So medyo na brown na siya. Sarap. Maliliit. So mamaya sa sausawan natin. Wow naman. Wow. Wow. So kawali. Sarap. Bukas, bago. Kaya naman hindi ka dito, naman dito kasi hindi pinamsit ang mantika. Hindi lalasik. Dito. Tapos natin yung mga kuragon, yung kwan, Mang Tomas. Mamaya. Mang Tomas. Sa itong kwan. Oh, sinabi. Tipak. Lihat mo nga, may tipak. Ayan o. Medyo na golden brown. Yan po yung lechong kawali natin. Mamaya mga kauragon, masarap yan sa sausawa na Mang Tomas. Paano masabi? Yan. Sarap. Sarap naman, lechong kawali. Yan po mga kauragon, meron pa dito sa kawali. Ayan o. Yan talaga ang tuloy na lechong kawali. Yung may nasa kawali pa. Alright. Yung natin na lechong kawali. Yan o, amoy pa lang, masarap pa. So ayun po ang kailangan. Pag kayo nagluluto, hindi kayo papayag na hindi nyo itikman. Masarap po, taba. You know, itikman po natin kung masarap. Kasi po ako ang nagluto, kailangan may pritis, mga kauragon. A few moments later. Masarap. You know, yan yung ano, may taba-taba. Sarap. Sarap. Kauragon. Sarap na yung sauce. Pero masarap na. Maya-maya, bibili tayo ng sauce. Yung Mang Tomas. Sarap. Okay.